Magandang buhay! Welcome sa kusina ni Dan Levi. Today's recipe, bulalo, beef shanks with vegetables. Isulat na ang ating mga ingredients. Umpisahan na natin. Magpakulo muna tayo ng katamtamang dami ng tubig at pakukuluan natin ng 5 minuto yung ating karne rito, yung ating baka o yung ating beef shanks. Yung purpose niyan ay para matanggal lang yung mga impurities at saka yung mga unnecessary na mga dumi dyan sa ating karne. Takpan natin to, tapos pakukuluan natin ng 5 minutes. After 5 minutes, hahanguin lang natin to at itatabi. Tapos, maglagay tayo ng panibagong tubig. 2.5 liters yung gagamitin natin kasi mag-i-evaporate pa yan kasi pakukuluan natin yung ating karne ng napakatagal. Mga 45 minutes natin siyang pakukuluan. Tapos ilagay na natin yung ating binlanch na bulalo o yung ating beef shanks. Lagay na natin yung ating ginger na hiniwa natin sa coin cut ng maninipis. Tapos yung ating red onion, hiniwa lang natin into quarter. Isama na rin natin yung ating pamintang buo. Yung ating patis or fish sauce. Yung ating salt. At maglalagay din tayo ng sugar. Tatakpan natin to at pakukuluan natin ng 45 minutes. And make sure mahinang apoy lang po yung gagamitin natin. After 45 minutes, lalagay na natin yung ating corn. Yung corn natin, frozen natin nabili yan. Kaya luto na yan, boiled na yan. Pero kung naglagay kayo ng fresh na mais, mas maganda, I suggest isabay nyo siya sa pakulo ng inyong bulalo para lumambot din. Nagdagdag tayo ng flavor enhancer, naglagay tayo ng broth cubes. Beef flavor din yung gagamitin nyo para talagang titingkad yung lasa ng ating baka. Lagay na natin yung ating green beans, yung ating repolyo, at yung ating bok choy. And take note, pakukuluan lang natin to ng 2 minutes yung ating repolyo, green beans, at saka yung bok choy. Kasi mataas yung lasa ng repolyo. Baka yung sabaw natin lasang repolyo na. Kaya 2 minutes lang nating pakukuluan. Ayan, hindi siya overboiled, hindi
hindi overcook yung ating gulay. Tikman natin. Ngayon, kung matabang pa, it's either asin or patis lang yung dadagdag natin. Pwede na natin iserve to. At ito na po yung ating finished product. Tingnan nyo naman yung ating karne. Yung ating bulalo, buong buo pa. Talagang ang sarap ng sabaw, walang duda. Sa lahat po na nagkagusto ng ating recipe sa araw na to, please like the video. Tapos kung may gusto po kayong suggest or comment, sulat lang po dyan sa baba. At sa mga bago nating bisita sa ating channel, please don't forget to subscribe. Tapos pindutin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating mga recipe. Thanks for watching. Ito ang kusina ni Dan Levi.